Record kami. Oh, ready? 1, 2, 3. Ito po ang original na Barangay 143. 5 years na kami. Talaga mga bitis ko! May naglalabas ako! Dahil kumapad ako sa endo! Ha? Ha? Ano? Ha? Mga ninja cops! Sarap man lang palang ang ninja cops! Sarap man lang palang naglalabas ako! Putol! Ha? Pumundo ka! Ah, Ay! Ay! Mayo ka talagang patawad. Araw mo naman na dahin na ako tuod na magapag. May hilang na ang mga tuhod ko! Sir! Ano man pangatang naisipan tang magparadalagan? Nakikipaglamagan pa kita! Pero, ay na sinaglalamag sa to, ha? Hindi ako sa imo! Ha? Ika dapat magsimbag! Ay, dahil ko aram. Basta nagsunod na lang ako, kaya nahiling ta kang nagdalagan. Ay, nagdalagan man ako! Ini daw talaga eh. Ay, natatanda ako na, sir! Ha? Kaya akong biglang nagdalagan, tayo ko akong nahiling na pidiya. Ha? Paralis ako. Kaya sa katarantahan ko, bigla akong nagdalagan. Takot akong malakop kaya. Ay, bueno. Hay na si mga items na daradara ko. Hain! Uy, may mamakaini sa bulsa ko. Hain man. Ay! Linti koras kang putol ka! Mayo ka yan, ha? Mayong surubahan. Dahil ko tataong makipagsubahan sa imo, Ay, hay na si items. Iluwas mo. ay, Gusto ko mahiling sa imo, si items ko. Luwas sana ba ya? ay, sir man. Karo kasi lang plakay. Ano? Sabi ko na nga na yung mayos ako. Ay! Nawalat ko pala duman. Ano? Oh, dahil. Dahil. Musta, putol. Balikan ta sa rawayong kang putol Ay, sige, ka. sige. Ang siyabo na pwedeng iwalat. Maski sain-sain lang. Delikado ito, hamagan ka. Dalian mo na. Oh, magsad ka sa ka. Ay, sabi nang dai magwalat ng basura, hindi. Kung araw sa ini, nagkakanlang ning lansones. Hindi pa iwinalat ang kinakanan. Kuanon ko daw ini, asin niya apong ko. Mahiling ko lang daw. Paano, ano ini? Maputing substance. Asin? Ano ni salt? Si ama niya. Kung hindi pwedeng iapon. Sayang. Pwede ko pa ining magamit sa pagluto. Iodized salt ini. Ay, hindi, sir. Ha? Hindi ako, sir. Ay. Hindi ko ito nawalat. Ay, kung dyan, Iyo. hanapon mo, hanapa. Kahit puan, mahanap na ito, ha? Mahalo ng laog ka ito. Yung ani. Hoy, putol! Ay, Ha? sir, remate si Kapitana. Ano? Hinapod kita. Baka siya nakakuha, sir. Ay, ta, doon man ta nasabi mo. Aga-aga kaya siya naka-assign na magsigit igdi sa barangay hall. Baka nakuha niya, sir. Ha? Ano? Sir, naalangan ako magapot, sir. Ka na lang. Ha? Ay, papaano na yan? Di ita makuha si items. Kung di ka mahapot, ihapot mo na, dali na. Ay, Agap. Ito po bagang ano, itong araw kani. Itong ano, si ano, itong Uy, ano, Kap. Sinakuha mo, Kap. Sinakuha mo. Hindi ko Ha? naiintindihan ang sinasabi mo. Makatarang ka man. Pinapaagi mo lang sa sign. Di simpag, di ang simpag, Nasaan language man? O ano? Naiintindihan mo man? Ay, mga ano, ang O napula pues, na manag loob na ko. ako. Bahala Ay. ka mo dyan. Bahala ka mo. Sir, Ay, paano dalian mo na ang hanapon, putol. Hanapon mo na. Dalian mo na, hali. Alin ko ni. Ha? Uy, kuya. Ay, pinapasa. Ay, Ano sir, yan? mapulot-pulot pa gani. Ay, ba na yan? Ay, sir. Mabata! Napaalang hamot kan luto ni Lupita. Nakakagutom. Lupits! Ano, okay na yung pigluluto mo? Nagugutom na ako, Lupita. Grabe man, Kapitana. 9 a.m. pa lang, gutom ka na tulos. Nagkakan ka man suba guning maluto. Sira mo bagabadi, asin sugo. Eh, di ako nagpamahaw sa bago. Sinumpong ako ng kulog ng ngipon. Kaya nagmamon na lang ako asin gatas. Araw mo man lang, di ako nagpapamahaw nin araw ka iyan. Gusto ko heavy. Ito bagang maluto. Kaya luwagin na ako ta. Ay, nasisira man ako sa kapaparong kong pigluto mo. Kapitana! Mayo pa yung timpla!
Pagpustan mo! Kuanon mo sa bag ko! Okay! O kaya, o ano, nakuha mo na! Ayun na po! Ilalaag ko na ini, O sige Kapitan. na, laga na muna ng timplang niluto mo, nagugutom na ako. Daing gayo pa kaasgada ha! Alang kaw ang uric acid ko! Alang kaw! Ay, Ah, sir! ha? Uyong! Ah, Uli mga sipatos ng CIT mo! ay, Oh! Tanda ko! iyo mananggat! Ay, paano ni? Ay, pero anong nangyari? Tano tapatos na lang natara? Malamang... Ay, malamang, sir! Iguan na ka nakahadampot kay to! Ay, Oh! Dahil! ikakadya si katagahan mo! Ay, sir! Yan kaya, biglang sa day na hulog. O paano na yan? Lugi na naman ako. Dahil pag kita nakakabenta, nawara mo pa. Sarawayon ka talaga, putol ka. Ay, Oh, ringing of phone, ha? Hala, dahil ka magribok. Nag-aapon si Commander May. yes, sir. Ikaw naman daang bayba sa barangay Tumbado. Ha? Sa Rodang Chinese. Oh, sir, good morning. Arap ko, sir. Paduman ako sa location. Bye, sir. Ay, salamat tayo kaming bypass operation. Dakulang sindikato ang samoyang dadakupon. Tudanan ko, dakulan items. Makakabaruri na naman ako ng sarong plastic. Panribay sa nawara mong putol ka. Ah, Tanggaong ka man kaya. Kaya ka man Sorry, sir. pigtatanga, tanga ka. sorry nga ni. Oops. Mayo nakailig sa kuhay. Kung anong ko na yung sarong plastic na yun. Timing man na dahil pa nag-iimbentaryo, ilalag ko na ini sa sakong bag. Yan. Ako ang ninja. Matibay sa kuroanan ni Shabu. Ako ang original na ninja cop. Ako! Ya! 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 Ano, sir? Ika lang ang ninja ka. Ako man daw, human. Ma-recycle man ako. Re-repayan ko ang sabo sa fake sabon. Ha? Ma-recycle man ako. Ano ako? Mapagulang sa imo. Ha? 40% sa ko. Sa imo, 60% lang. Bakong pataas ang barangan na yan. Ako nagpapagal. Mahanap pa ng buyer. Tapos, kadikit lang makukuha ko. Ha? Eh, pwede yan. Aram taman. Napigre-recycle man lang nindo ang nakukuha na itong sabo, sir. Ha? Magulang ni sir. Magulang. Bow. No, ika lang ang nakakamati ng panghihilo. Bakit daw sa sira na binakal mo? Binumbahan na sira. Araw ka inyang reaksyon kang nagkakanin. Binumbahan. Ay, Sariwa pa man tong nabakal kong ito. May dugo-dugo pa nga ni ang hasang. Presko pa sira ito. Ay, di ka magtubod. Porque mapulang hasang presko pa. Minsan na akong naluko dyan. Nilalaga na nindaning food color ang hasang kaya mapula. Yan ang tips na di ka magbakal. Tapos ini pa. Iibabaw nila si mararahay pang sira. Tapos pag nagsabi kang pirang kilo, sa iraram sindamako Iyo itong itatao sa imo si mga warakwak na ang tulak. Ralanog na. Ay, iyo, kapitana. Tatandaan ko ang sinabi mo. Ay, ano ini, kapitana? Gusto ko magbaili. Alambada. Aha, partner kami daw ni Ino. Aha, I remember those days. Kaya nagkaiba ng programa. Saro ako sa nagbaili ni Lambada. Aha, kapartner ko si Fred. Ay, nasa inaman daw si Fred. Karoigo naman itong agong. Sa Lupina sila nag-i-star. May sadiri na ito. Fred's Store. Kung nagdadangog ka, Doro, alias Fred,
Igdi sa drama. Ay, ano? Ha? Si Kapitana! Anong ginigibo mo, Kapitana? Bubuka ang bulaklak, sasayaw ang reyna. Buong tihaya, bubuka ang bulaklak. One-way ticket. Yeah. One-way Yeah. ticket to the blue. Uto si Potol. Potol! Potol! Si Efren! Ano naman daw ni? Ikaw man daw, Lupita. Pag nagkakahilingan kita, di nawawara ang magapot na kung hain si Efren. Pwede mo nilang inaalam siya ko. Tano, Lupita? Ha? Ginakudan ko sa habayan ko si Efren? Ha? Kamu baga pirmi ang ibahan. Siyempre, sa imo kuhahan, Potol. Iyong ani, tano ba anong rason mo? Tano tapili mong inahanap si Efren? Tano, juwa mo na siya, juwa mo na. Iyon na! Jowa ko na siya. Ay, hariman daw ako sa imo, Lupita. Ikaw man sana nagsabi kaya na kamuna. Dahil katubod, Yo! maloy ang pagtubod mo sa ko. Yo! Apadan mo siya, iatubang mo siya sa ko. Ta sa atubang ako, papatugaon ko si Efren na kami ng duwa. Nailing mo na yan, pati nga na ipapatugaw, papatagas mo pa. Ha! Kasupog kang buot mo ay, kusugon talaga kang buot mo. Halat! Taapulong ko! Pero, halat ka rin pirang oras ha. Dahil ko na siya malo sa script. Yan ang sabi kang director sa kang scriptwriter. Maghalat-halat ka muna. Takadakol ba itong ginigilo sa eskwela ninda? Aram ko man yan. Botol! Ay! Botol! Ay, sir! Madyan na digdi. Ha? Dalian mo na. Tama, biyahe ni kita. Mado man kita sa ibang provincial office. Duman ta ibabagsak yung items na yan. Ay! Sige, sir! Pero, ayaw mo daw ako pagkurawan. Ikurawan Nabiyahe pa naman. kita, ang katay kong ini, primerang chismo sa Ha? ikap. Ay, iyo. Basta may arong da sa nga, Bale. Risa man na chismosa yan. Tadakula ang uso. Ay, mayo man yan. Takot man yan, ma-snap. Takot yan matigok. Musta kita? Tabahurin na kita. Dapat i-dispose na ini yung drugs sa ini. Ay, yes sir. Oh, Mas, hain sa na to. Tanagali na baga. Oh, nagbalik iraray. Oo, di na. Nagmaman niya. ha? Oh, may pigmaman niya, oh. May ugom-ugom. Oo, ilan nga. Oh, ayan, oh. Di kayo makatawag Oh. sir, may ugom. May ugom dulsi. Potol! Ano? Dumanan mo na muna si Efren. Paigdihon mo. Miss ko na siya mahiling. Sabihon mo, naggagatol na. Dapat na. Nakainom ako ng bulongay. Ay, iguan na namang LPA. Magiging maura na naman sa satuyang barangay. Mabaha na naman ang barangay. Ang barangay ming ining hababa. Dikit na urang lang. Dikit na init. Dikit na uran lang baha. Dikit na init tutong. Ay, inda. Ay, Lupita! Ay, inaigdi si Diyos ko sa imo inilaag. Naman ayan. Sa man dapat ilag ang Diyos. Baka sa rep. Dibukahon mo ang rep. Hilingan mo kung igwaduman sa hinahanap mo. Refreshment mo. Okay. Lupita! Si Chocolate ko igde mayo baga. Si Isay ang nagkakan? Si Isay? Indo! Dai ko Ay, aram! imposible man mawara ini. Kita lang duwang naka-star igde. Uhain! Tausa ko ito ni Father. Pader! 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 O saka! Oh, tanahapot mo yan sa ko. Eh, ano kaya? Nahabo ko ng mga guma. Mayo man. Ano abo mo? May ka na lang single high. Mayong kaiba-iba sa buhay. Pag nag-iil ka, mayo kang malalawagan ka sa imo. Ah! Botol, Ha? may bad experience kaya ako pag abot sa Ay, lablahip. pareho ka mo ni Kapitana. Ha? Ayo,
tira ng babae nagabot sa kuya. Mayo akong swerte, permi akong nasusulot. Si Saro, nag-iba sa tomboy. Si Saro man, una ko, siya na ang magkakadagusan ko. Ito palan, swindler! Kaya abo ko nang mag-agom. Ay, hey sir, kung gusto mo sir, may iririto ako sa imo. Sa Tagalog, maganda siya. Sa Bicol, magayon siya. Bakit sa imo sir? Ay, Inda, Ha? di mo na ako pagsuso dyan. Ano man? Maray na ang buhay ko, mayong agom. Tama inis ako. I'm happy without love. A man without love. Magkaiba man palang kita sir. Oh, Ako, takol kong pikiilusyonan, tapos kabos maninda akong sinagot, kaya lang ako ining pihikan sir. ay ibang Ako klase ka po, magpili tol. na basta-basta. Ang iba dyan nga ni, basta may labot, sige sana. Ako iba man sir. Aram mo ko sir, kung sisi ang tinutukoy ko, Ha? ang babaeng Pilipina, Wow! Ang Sisay man babaeng yan. Pilipina, Babaeng Pilipina, ye. Sisay yan. Si Kuya sir. Si Kuya Kapitan. Ha? Si Andang. Si Andang sir. Ay, si Andang. Hindi ka magpararing sir. Nakamala ko kita. Ay, maray kung si Andang ang babaeng napili mo po, tol. Ay, Buhay pensyonado ka. sir, tama ka. Mayaman na. May posibilidad pang maging presidente kang Pilipinas. Yung tayo sir. Ay, sir, ito si Andang. Timing ang pagkali ko. Pili ko na siyang kaulayon. Ay, sige. Maranya ako sir, maranya. Karoy ko sa kumaran niya. Oh, ano? Andang, lalo ka daw nagiging magkayang sa itsura mong yan. Bakit sa imo ang araw kaya na kasulutan? Short na kalipot. As in sleeveless. Gusto mo, arap na lang kainipirma yung sulit Ay, ko. iyo. Gusto mo? Ah, Ah, iyo. okay. Aral daw ako masulot ka ini. Andang, kung sakaling kitang luwang magkadagusan, di ka man kaya daw magbasol ha? Ako mabasol. You. Depende yan. Depende kung anong itsura kang maagum ko. Kung irresponsable, di syempre babasulong ko. Anong irresponsable? Anong aspect na irresponsable sa tao? Ang pagbabasulan mo. Irresponsable. Oh, pal. Ha? Palamunin. Ay, sa pagtatrabaho. Di nagtatrabaho. Asa lang sako. Ay, taga-asa. Mayong ginigibo, nagpaparainom lang ng arak. Tapos, pag mayong pagkakaan, iiwalon pa si Agom. O, araw ka iyan ang irresponsableng tao, Ay. putol. Garo. Ay, karon lang. Gabos palan. Tinamaan ako sa mga sinabi mo ay. Ay, unless kung babaguhin mong sadiri mo, Ha? amay pa man, bago ka maging irresponsable, putol, puunan mo ng unyan. Ay, iyon lang. Pupunan ko ng ganyan tulos. Oh, Habagan kang putol ka? ano yan? Tingtinggoy mo ako? Ha? Mahihiling mo. Ay, Dahil ka paniligtason kang bandil kong ini. ay, sir. At mga, Magtago ka na sa saya kang jowa mong yan. Ay. Mababadil ta ka kung dahil mo itataos ako si items sa dinulag mo. Tol, anong sinasabi niyang items? Ipaliwanag mo, putol. Sabi mo, mapuon ka ng magbago. Anong pagbabago ang sinabi mo? sorry na Andang mo. Talagang harap yan ang buhay. Magagadala ako ulit sa trabaho. Talagang babalilot ka! Ay, alat. Une, kung dahil ka marunot ka ini. Almalite na! Andang, may love. Putol! May lap! Ay, pakarig kang paghaigda mo, may camera. Inihiling ng tinatago mo, Ay, hulin. ala, Ay, putol. Ay, no, mayong garadanan. Mabubuhay ka. Mayong barayaan, putol. Ay, Magulog ang tama ko. Pero ako, pinapaso. Para, Andang, sa iyo next generation. ay, putol. Putol? O dahil, Yeah. nagapod na ka mo ning ospital. Ay, ambulansya! Ay, putol! Kapitana, dahil po inaapod ang ospital, dinubrumanan po. Baka po mag-apod ng sasakyan para dumanan ang ospital. Grabe ang tara mo!
lagi ka biyahe. Mayo pang usok. Dadaraw na si Putol sa ospital. Oy, Putol. Putol! Ah, mapagalon daw mayong dialog na nakaigdang araw ka ng itsura. Oo. Ayun ang service ta. Dalihan na daw. Daraw na daw ko sa ospital. Ha? Duman kaya sa maray duman, magayon ang mga nurse duman sa sabi ni Kapitana, na apakan mo daw ang pitis ko. Makulong alay, Kapitana. Ay, uy, nakatos ka pa sila ba? Iyan ko na nabatayan mo. Gayon sa kabikulan, mahon sa kabikulan, padya ka mo sa kabikulan.